gentlemen, before anything else, I would like to say, Lord, agyaman kami for this wonderful day. Thank you so much for giving us this amazing people, amazing celebration of love and life. So here I am with open arms, hoping you won't see what your love means to me. Everyone! Thank you so much. This is really an amazing celebration, and I can't wait to present to you, ladies and gentlemen. Let's bring this party on, because this is the moment that we are all waiting for. Here we go. I welcome you all to the wedding reception of Ruth and Cesar, our Mr. and Mrs. Caprera. May asawa? Ilang taon na? Wala ka muna. Yeah, depende. Kayong kasal? 10 years. Ilang anak meron? No. May balak dagdagan? Ewan. Sagot niya sana pwede. Nagpanunot. Ewan ko na naman. Okay, sige. Atinan mo, lagi si ate nag-arrange ng ulam. Tapos, naputad. Ay, simpaan tayo ata yan, tanong mangandan ko. Ay, man. Okay, paano po natin alam, ma'am? Kayo ho ba ay taga dito? Opo. Sige. Sino ho ang mga magulang ng ating bride? Isatan nyo, kag Wenceslao Tanyo. Ano po ang tawagan nila? Ay, mag-asawa sila? Paano ang tawagan ni Mr. and Mrs. Tanyo? Ay, nada. Mamang kun papang. Ay, sumbat ni Sir Gile. Okay ka ba? Ba't sabi naman muna awan ni Sir Minangal daw ka? Mamang kun papang. Ulit, tawagan ka ulit ni Kukuts ka ni Sir Minangal. Mamati ako mga medyo drogi mo ni Sir. Ayos na ang kan? Okay. Sige. Ano ang tawagan ni Mr. and Mrs. Tanyo? Papang kun mama. Namate. Papang kun mamang, tama ba? Mali! Lakay kan bakit? Ang liit ni Lola pero ang boses ang laki. Ate timang rain ka na tinasapa kung bumahangon at dago sa ginawak mo siya. Ate Lola, inya Lola, lakay kan bakit? Bakit alam po ninyo Lola? Kapit bahay po. Nagbigsayan. Maliban po doon sa tawagan nila Lola, ano pa yung madalas yung naririnig kung kapitbahay kayo? Ay. Ah? Tatay kasi ay. Maganda magkaapa? Madimot. Ang gamit yung karabada doon, kaapa doon sa Jeruar. Ladies and gentlemen, nanay, tatay, tama ba? Mali? Mali? Ay, bakit kang lakay? Correct? Correct! Tama po kayo, mami. Congratulations. Nakita ko kung paano siya hinilan mo, basta mula sako, tipagay mo, pinipinugod ka. Ma'am, ilang taon ka nang naghahanap ng nobyo? Gaano katagal? 3 years. 3 years na. May mga nanliligaw ba? Pero wala ka pang nasasagot? Wala na bang mas matagal sa 3 years? Baka dati mga bakit dito nga naulo sa amin? Lola, dati ilaban niyo dito, Lola. Mga tawa natin, ante. Igulit din ante nito na price niya ako 3 years na siya. 7, 9, 8 years. Mabalin ko nga makatungtong ni Apong. Nagtulagto mo ni Apong. Apong, may ka dito itatanlo lang ang tawa natin. Ngawan mo view na kasi kagayang ko 20 years. Alam, nagsiksipay ni Lola. Okay po tayo. Ilang taon na po tayong naghahanap ng jowa? 10 taon na ma'am, na sobra pa. Kabalo. Okay, 10 taon na. Pero sexy pa rin siya, no? Ilang taon na po kayo? 71 ma'am. 71 years old. Magaling pa yan. Nakigsapay ate. Okay, kamoy. Do not judge ko na dagarod. Before anything else, mama dapay lat pati agarog-arog kanyang during yung 71 ka. Mabalik ni ma'am
kwan ma'am no, adalat tamot kang painitig pa sa pasar nga lakay kasi pari-paringog. Si Atibay lang. At dati uma si Asibay. Diba? Tingnan nyo, she is 71 years old pero adapay 30 uma si Asibay kanina. Okay. Sa tingin niyo ma'am, may chance po ba itong si Sir na mapaibig muli ang isang katulad niyo? Aywan ko lang mama, hindi na ko. May binibigyan ng problema si Lola. So since 10 years, congratulations! Palakpakan po natin! The trumpets blow.